sa mong kabina pa doon screw pa rin. Manang... Bagya ko yan, ha? Check. Diba, Sil? Sayot na noon ba, no? Take mo sa... Basta yun, ano? Basta ka na lang yung... Take mo sa... Bito, sa kabalo kay kamera. Right camera action. Right. Kamura. Okay, right camera action. Okay. Action. Let's go. Sabak yung hagop ni Elmer gabi. Muna ba kayo ito? Okay, laga. The club is in the best place to find a lover.